Gikasakit nila pag ay tinuod man gyud pod bay. Either pro Sara ka o dili. Okay, butang nato magigsoon tunga, no? Dili ka pro BBM, di sa ka pro Sara. Mutan-aw lang kas panghitabo. Di ba? Makita ba dyan nimo mga igala nga gitabangan gyud pag ayaw si Sara Duterte. Musugot niya sa dili. Kuan na realidad na No, realidad gyud na maigsoon. Impeachment, kung unsa-unsa na lang. Ipadaplin na sa usa nato si Tatay Digong. Ari sa atang Sara. Gitabangan gyud na. No? Bisag unsa nga kaso mga katropa, pero kung tanaw nimo ang tanan naglibot ra gyud sa katong usa ka katong yung mga amount may gala wa na lang gyud ta sige di na lang ta magkwenta atong kuan atong mga bilyon-bilyon ano lang sa takan Sara, no? Pero ngano man gyud nga ang pagsalig sa mga tao siguro makuha agamay, no? To siguro sa Luzon mga igala matibang-tibangan but nagpasabot ba ni may gala nga bugo tang taga Mindanao. Kay mo may ngunit Trillanes mga katropa nga wa daw ta kaila may gala kang Sara mo daw nang ang suporta taas gyapon. Paminaon na na to Strililing B for the sake of discussion may nalang bahalag maglagot, no? Building maglagot XFM Katropa. Primary reason kung bakit popular pa rin siya ay dahil hindi kilalang lubusan ng mga Pilipino yung tunay na pagkatao ni Sara Duterte. Dahil talagang binabaha nila ng fake news at mga trolls nila yung social media na naging pangunahing source ng impormasyon ng mga kababayan natin. At ito nga, isang paraan ito na para ma-expose yung iba't ibang insidente ng pangungurakot at iba pang anomalya na ginawa ni Sara. At hopefully, mamulat sila. At idagdag ko lang na kahit relatively more popular siya, but compared nung unang walang mga ganitong lumabas na anomalya, ay di hamak na bumaba na rin ang kanyang mga numero. Ibig sabihin nun, talagang maraming namumulat. At papatuloy namin yung pagmumulat sa mga kababayan natin. Hindi ito biro na aligasyon lang. Pag nag-file ka ng complaint, ibig sabihin nun, solid yung mga ebidensyang binibigay mo. Hindi lang itong gagawa ka ng isang meme sa social media, mag-aakusa, kagaya nung ginagawa nila sa amin. Ito, kaso talaga. At sana, yun na nga, marami nang mamulat muli. Mao? Ang primary reason kung bakit popular pa rin. Nakaihi ra ba ka dito sa Manila Peninsula? Kudita ka, unya makaihi ra day ka?